Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. And Tita Tanya Chinita. Minahal. Wait lang, wala akong mic. Ito. Minahal ko siya kahit may asawa siya. Feel good morning po sa lahat ng nakikinig at nanonood ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Tago niyo po ako sa pangalang Lineth ng Las Piñas. 27 years old. At isa po akong single mom. Umalis po ako sa dati kong trabaho dahil nabuntis ako ng ex ko. Hindi kami nagkasundo, kaya agad-agad ay nagkahiwalay din po kami. Nanay ko po ang nag-aalaga sa anak ko. Kasi nga, syempre, kailangan ko magtrabaho as a single parent. Naging secretary po ako sa isang company. Naging boss ko, si Sir Inigo. 35 years old pa lang siya. At hindi halata kasi parang 30s lang. Gwapo, mabango, gentleman, magaling pumorma. Kaya ang daming nahuhumaling na empleyado. At hindi po ako nakaligtas. Kaso nga lang, pamilyadong tao na po. At isang gabi habang nag-overtime kami sa office, tumagas na po ang Mga Katas ng aming nakalipas. Kasama ka? Kanilang nakalipas. Ng nakalipas. Mars, mauna na kami, Mars. Alas 10 na, Mars. Mars, hindi pa tapos yung report na. bukas na ang reporting ni boss. Tulungan natin siya. Hoy, nagawa na namin yung part namin, di ba? Hoy, magsalita ka dyan, sis. Iniisip ko pa kung uuwi ako kasi ang gwapo ni boss eh. Gusto ko siyang samaan. Tinan mo kahit nakakunot na yung noo. Tinan mo, ang gwapong pogi Ay! Tinan mo, lalo niyang kinunot. Dalan ko kaya siya ng coffee. Trixie, tingin mo. Wag na. Ay, hindi naman ikaw yung sekretary niya eh. Ano ka ba? Alam mo, ang tawag doon, special service. Kasi kahit di mo yung trabaho. Lynette! Ay, sir. Wait lang. Guys, wait lang. Sige na, mauna na kayo. Bahala ka na, ha? Oo, kayo talaga. Di pa tapos Tara na. Bahala na siya dyan.
Sir, may kailangan po kayo? Sir, Saan ba galing? Ha? sir, Alam mo, nagmamadali tayo eh. Aga pa yung report bukas. sir, kakalabas ko lang nag-CR po ako. Asan na ba yung Kanina pinahanap ko po. sa'yo? Andiyan na po sa table niyo po, sir. Alam mo, confused ka na kasi kasi cramming na tayo. Pero andyan na po, niredo ko na po lahat, sir. Alam niyo naman ako, napaka-diligent ko pati pagdating sa trabaho ko. Ayan na po, lahat po yan. Sir, wala ka nang namimiss. Bad trip naman, no? Dahil lang. Sir, ang kagwapuhan mo nawawala pag nakasimangot ka. Linit, huwag mo na nga akong biru-biruin dyan. Bad trip ako eh. Sir, alam mo, sa bahay, pag stress yung naalala ko yung tatay ko dati, pag ano siya, stress siya, minamasahin ko yung likod niya. Gusto mo ma-experience kasi may skill ako sa sa tawag dyan, sa reflexology. Eto na, hindi na ako magpapaalam. Punta na ako dyan sa likod mo. Wag na, Linet. Wag na. Try lang. Pirmahan ko na itong mga Try mo lang. papeles. Sige, mag-ano ka lang dyan. Pirma ka lang dyan. Tamo. O, tamo to. Ang tigas-tigas na nito. Aray. Teka lang, kailangan yan mawala. O, kailangan ko ikot-ikutin yan. Aray. Teka, may oil ako. Wait. Tandali. Hindi ako makakonsentrate. May pinipirmahan ako eh. Mas makakakonsentrate ka kapag nagkaroon ng tamang flow yung oxygen mo sa brain. Sige na. Tamo, grabe itong balikat mo. Ang tigas na. Kailan ka ba uli nagpamassage o minasage ng asawa mo? Wag Okay. na. Linet, wag na. Sige na. May tatapos. Pipirmahan. Hindi ako makapirma. Nakikiliti ako eh. Ano ba? Paano yung kiliti? Dali lang. Sir, nasasarapan yan. Linet, ano ba? Sir. Linet, aray. Taas mo itong kamay, Gusto mo ba rin ko yung damit mo para mas maano ka? Ba't mo Uy, ina- wag mo ba rin? Ba't mo inuubad? Para mas mahagod ko yung likod mo. Tamo, ang dami mong lamig oh. Ano ba yan? Hindi ka man lang Isara mo nga hinihilot. muna yung pinto. Nalak mo na ba? Nalak mo hindi. Nalak mo. Nalak ko always naman pag pumapasok. Okay. Diyan. Aray. Taas mo muna yung kamay mo. Aka na. Hawakan ko yung kamay mo. Ayan. Aray. Sir, ang bango mo naman. Sorry na sir, di ko mapigilan. Ang bango mo eh. Lakos lang yan. Ano ka ba? Kahit mag-18 hours na tayo dito, ang bango mo naman. Aray. Bitaw mo nga ako. Sir, ano deodorant mo? Ang bango eh. Linet. Aray. Sir, Uy, wag mo. Sir, Nahalikan mo ba ako sa leeg? sir, hindi bumubulong lang ako. Exercise ka naman. Ihalikan mo na lang. Sir, ang ganda ng mata mo talaga. Ito naman, paano mo makita yung mata ko? Nasa likod kita. Eh, Third eye ko ba yung nakikita May mo? salamin doon sa harap ng ano natin. Yung ganda nga ng office mo, may salamin. Perfect. Gusto mo dumikit sa salamin? Sir, alam mo yung salamin ng Bini? Ano ba yan? Mahiwagang salamin, kailan mo ba aaminin? Ano nga aminin? Ang iyong tunay na pagtingin. Sige, magtrabaho na nga tayo. Sige na, Sir? okay na ako. Uy! Dali lang. Sir, sarado na yung pinto. Wala na rin tao dito sa office. May tinatapos pa tayong Yung report. tagal ko na itong pinipigil eh. Ha? Pagbigyan mo naman ako. Linet, Sir, alam mo sorry naman yung na. sitwasyon ko, di ba? Ayoko nang ganun. Alam ko naman yun, kaya nga ako yung nagfa-first move para wala ka nang, hindi ka na mahihiya. Sir, Ganun ba yun? Sir Lynette. Ay, sir. Sir. Sir Inigo. Kiliti ako dyan. Saan ka walang kiliti? Doon kita halikan. Ha? Saan ka walang kiliti? Lahat eh, nakikiliti Hindi ako. buong ka to. Sir, mamamanhid din yan. Hindi ko po napigil talaga ang pangyayari. At dumaan po ang mga araw. Di na namin namalayan na lagi na naming namimiss ang isa't isa hanggang sa na-fall na po kami. Kaya nga kahit holiday,
Pumapasok si boss. Pinapapasok niya din ako. Ganon ba yun? Para lang magkita pa din po kami at masolo namin ang isa't isa. Doon po kami tumutuloy sa bahay ng kaibigan niyang nasa abroad. Umabot po kami ng halos 1 taon at hindi na nga po namin ito maitago sa aming mga katrabaho. Grabe naman kayo mga kachismis. Mars, totoo yan. Bukang bibig na kayong dalawa ni Sir Inigo dito. Kasi diba, Charm? Kaya nga, aminin mo na kasi, alam mo, hindi naman kami judger na friend, di ba Trixie? O hindi ka judger pero selosa ka, nagsaselos ka kasi gusto mo si Sir Inigo. Siyempre, pero kasi naman ako yung unang nag-confess sa inyo na crush ko si Sir Inigo eh. Bakit ka kasi pero masarap ba siya? Hoy, hindi nga kami. Ano ba yung sinasabi nyo? Halata ka mas paganyan ka. Talaga hindi kayo? Huwag kang umiti. Pag umiti ka, kayo. I fried you. Wala, halata. I'm fried of you. Hoy, kayo ka talaga. Ano ka ba? Grabe, ang dudumi ng... Hoy, ako nagtatrabaho lang ako at alam nyo kung gaano ako kasipag sa trabaho ko. Alam namin kung anong tinatrabaho mo. Wala kayong... Mars, nag-iba si Sir Inigo mula nung... Anong nag-iba? Gwapo naman talaga si Sir Inigo dati pa. Basta lately, Even before... hindi siya marunong mag-outfit check. Ngayon, parang tinuturuan mo siya paano siya mag-outfit check. Ganun ba yon? Ganun yun. Mars, halatang. Hindi ba kayo? Hindi kayo? Hindi nga. Tawa! Halata! Hindi kayo. Hindi. Ay, nako, Mars. Ba't tsaka may asawa na yun? Ano ka ba? Ayoko nang Yun na magulong nga. buhay. Ayoko nang ganyan. Ayoko maging kabit, no? O yun na nga, Mars. Ayaw mo ng ganun, pero... Bakit parang sigurado ka, Trixie? At tsaka ang lakas-lakas ng bibig nyo. Di ba kayo nahihiya? Pag chichismisan ako lagi, lalo kasi ganyan kayo. Ay, naiinggit na lang ako. Sana all na lang. In case ayaw mo na naman Hi, sir! Ay, morning dito pala kayo. Lynette, coffee tsaka tinapay na paborito mo. Tapusin mo na yung report kailangan natin yon mamaya. Okay? Sige. Sige, girls. Walang kayo. Kami nandito wala kaming kape at tinapay. Ikaw? Sekretary ba kayo? Yun na nga, Mars. Dapat 3 lahat bibigyan para Eh, may special treatment. hindi yun special treatment. Secretary ako ni boss. So kayo nga. Tumawa ka! Pinigilan mo yan! Why hindi mo mapigilan? Kayo talaga. Trixie, Tigil mo pwede na ka yan. mahimik ka. Huwag niyong bigyan ng mali siya yung ginagawa kong extra effort sa trabaho. Ginagalingan ko lang sa trabaho. Mars, sobrang kasagaling, Mars. Grabe na Mars, nag-OT ako para magtapusin yung mga report. Ano bang iniisip nyo? Tsaka binigyan niya akong kape kasi kagabi puyat kami. Ay, nako. Nag-OT kami. Nag-OT na naman kay kagabi. Halos, alam mo, na-realize ko parang halos gabi-gabi na kayo nag-OT. Maraming... Mars! Tumawa ka! Wala! Maraming kliyente nitong nakaraan si boss na bago. Siyempre ako yung nag-aayos ng mga biddings niya. Di ba, sis? Ano halata mo? Tsaka, Mars, napansin ko, laging glowing yung skin mo. Alam mo ba, Mars, Trixie, napanood ko sa TikTok na kapag glowing ang skin ng girls, ibig sabihin, mataas yung mga happy hormones niya. Ibig sabihin, may dilig. 1, 2, 3, sana all. Isa pa. 1, 2, 3, sana all. Sana all nagdidiligan at ang gwapo pa ng nagdidilig. Umaming ka. Ang dumi ng utak nyo. Ano? Kainis na kayo, Mars, basta ang sa amin lang naman, friend ka namin, ayaw namin masaktan ka. Di ba? Hindi ako masasaktan. Kasi wala naman kami. Grabe ka. Talaga. Wala kayo. Alam mo pati mga driver natin dito, alam na nila. Paano nila nalaman? Halata. Pag nag-uusap kayo sa phone ni Sir Inigo. Binabantayan nyo ba kami? Chismoso yung mga driver natin. Parang tumatawa hindi naman daw yung tumatawa. Pagkausap yung driver, suplado. Pero pag ikaw kausap, tumatawa. Bakit ako...
Ang galing mo talaga mag-joke, Mars. Napapatawa mo si Sir Nico. Ikaw lang nakakagawa Kailangan nun. pag tumatawa ako yung kausap. Baka may ibang babae sa sir. Baka hindi ako yung. Ba't ba pala bintang kayo? Alang iba, sinasabi nga, Lynette, tapos nagtatawanan na kayo. Ay, nako. Kailan yun? Itigil mo na yan, Mars. Itigil mo na yan. Maawa ka sarili mo. Itigil mo na yan. Araw-araw po akong kinakausap ng mga katrabaho ko. Dahil nakokonsensya po sila at naaawa din sila sa akin at the same time. Napapaisip na din po talaga ako. At naprapraning araw-araw kasi nga mas maraming siyang time sa pamilya niya. Tas ako, patagulang, hindi na-flex. Laging nagde-deny. Hanggang sa isang araw, nag-away po kami kasi anniversary namin. Happy anniversary. Flowers. Kahapon yun. Yung cake. Ayan. Kahapon nag-order na yun. ako ng food para sa atin. Ba't ka ba nagagalit? Kahapon yung anniversary natin, ngayon natin Sorry celebrate. na. Anong klaseng anniversary yan? Ha? Lahat na lang napupunta sa akin, latak-latak? Ha? Pag Valentine's, late celebration. Ha? Pag Pasko, late celebration. In-explain ko naman sa'yo, di ba? Hindi ako pwede kahapon. Pati anniversary, anniversary natin, special day natin dalawa, isa-sacrifice mo para sa ibang para sa pamilya mo. Eh, ano pala ako dito, ha? Ha? Akala ko ba mahal mo ko? Isang araw lang naman yung isasakripisyo mo, isang okasyon, mas matimbang yung reunion nyo kesa sa akin? Ha? Hindi ka ba Edo, makapagpaalam? please, let me explain. Umuwi yung bayaw ko, kapatid ni Mrs. galing Canada. So, close kami nun eh. Hindi pwedeng hindi ako mag-attend sa reunion. Ano sasabihin nila? Yung sasabihin nila mahalaga, yung nararamdaman ko, wala kang pakialam, di mo naisip na sobrang nasasaktan ako anniversary natin, wala ka, hindi tayo dapat kahapon natin sinelebrate. Hindi tayo Sana nagpaalam ka dun, kalahating araw ka dun, hindi mo magawa ng paraan, pag sa akin laging may excuse, pag sila laging priority, ha? Lynette, Hindi ko na alam yung lugar ko, ayoko na. nagtagaytay kasi kami. Gusto ko mang bumaba, alanganin. Alam mo na, traffic. Kinuwento mo pa talaga nagtagaytay. So enjoy na enjoy ka kasama yung pamilya mo. Ako, ha? Ano nga naman maging malungkot ako? Andun yung mga kapatid ng asawa ko. Anong gusto mong gawin ko? Naririnig mo may sinasabi mo, ang sakit-sakit. Alam mo yung sitwasyon natin, di ba? Sana naman maintindihan mo rin. Kaya nga ngayon, lahat ng meetings ko kinancel ko para sa'yo. Hindi mahalaga na yung ngayon. Kahapon yung anniversary natin. Kahapon yung importanteng araw. Ayoko ng delayed celebration. Ha? Ano, ako na lang lagi yung maiisang tabi? Masasakripisyo, ha? Ako? Ano ba ako dito, ha? Lynette naman. Hindi naman Ayoko na-issue. na, ayoko Isang na, araw ayoko lang naman. na. Buti ko sinelebrate natin the following month yung anniversary. Doon ka magagalit. Ayoko na talaga. Isang araw lang. Ayoko na. Maghiwalay na tayo. Hindi ko na kaya to. Hindi ko na kayang maging mistress. Ayoko na maging kabit. Hindi ko na kaya. Ayoko na. Tama na to. Sakit. Sobrang sakit. Hindi Torture ka na may sa stress. akin. Hindi ka kabit. Mahal kita. Ganun ba yun? Mahal kita. Ayoko na. Inigo na. Ayoko na. Lynette, please. Please, bigyan mo pa ako. Hanggang kailan? Lynette, please. Ayoko na. Sobrang sakit na. Bigyan mo ako ng time. Bigyan mo ako ng chance. Patunayan ko si mahal kita. Ayaw kitang mawala sa buhay ko, Lynette. Totoo ba yung sinasabi mo? Hindi mo kayang wala ako. Mahal na mahal kita. Kaya mo ba akong gawin sa akin to? Tindahan mo?
Opo, mahal din kita. Bigyan mo ako ang isang chance. Ha? I love you. I love you. I love you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!